Subling gipasidunggan ang mga programa o personalidad sa GMA Network Incorporated sa 18th Gandingan Awards. Ano ang report ni Sara Hilomen Velasco? Subling milanog ang Gandingan sa UP Los Baños. Gihatagan og pasidungog ang pipila ka programa og personalidad sa GMA Network sa 18th UP COMBROADSOC Gandingan Awards nga dunay temang agrikultura, mga kwento ng hamon at pag-asa. Ang 24 oras weekend anchor nga si Pia Arcangel ang giilang Gandingan ng kababaihan. Best news anchor si Vicky Morales para sa 24 oras. Most development-oriented feature story ang Peste sa Taniman, report ni Sandra Aguinaldo, nga kabahin sa 24 oras climate change series. Ang sarap din ng feeling na naibahagi mo yung kwento ng mga magsasaka sa malawak na audience. Daugsab si Kim Atienza sa Gandingan, Agham at Teknolohiya para sa Kuya Kim. Ano na? Bidaugsab ang Need to Know sa GMA Integrated News isip Most Development-Oriented Online Video Award. Most Development-Oriented AM Station ang Super Radio DZBB para sa Super Balita sa tanghali. Gihatagan sabog special citation ang GMA Integrated News alang sa Most Development-Oriented Photograph or Photo Story. Special citation alang sa Most Development-Oriented Online News ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Best TV Program Host Sub si Susan Enriquez para sa unang hirit. Yan ay napakalaking inspirasyon para sa atin na gawin pa natin ng mas maayos yung ating trabaho. Midaugsab isip Most Development-Oriented Environment Program ang Amazing Earth. Gandingan ng kalikasan ang gihatag kang Born to be Wild host Doc Ferds Resyo. Most Development-Oriented Children's Program ang AHA. Most Development-Oriented Drama Program ang Black Rider. Ug Most Development-Oriented Public Service Program ang Kapuso Mo, Jessica Soho. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao.